Waves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 5 hanggat alas 6 yakabwasan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 5:07 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni Paparong Tals programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulopyo adasayan kabwasan. Makterion Lingkor at Timagti Pangasinan Dennis Mojares. Kaya bamad si kapaborito Errol Horado. Tandiyan technical control si Engineer Richard Olandaya. Agaw natin na Biyernes tayo sigad, it's Friday. Maplos agaw. Pizza 11 bulan na Abril 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Top 10 most wanted person jada regional level na plagad 5 na otoridad. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. 18 anyos sa laki siningkatad kaso ng illegal ya druga. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Nandruman bala asamsam na taklay na uloy at abong na 37 anyos sa laki. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Inabandonan na motorsiklo and report of police. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Construction worker inarrested kason attempted homicide. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Jad balitad nasyonal sa kinin Pinoy inatay at yagyag jad Myanmar arumog unong DFA. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Presidente Marcos ulad maong yakipapasan unong Malacanang. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. 92% Pinoy iboto dara niya so walay advokasya jad trabaho abig laman tan kakanon unong survey. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan.
Aray basto siya kandidato, aga na pagya suportaan na palapag na Malacanang. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Masulok ya 2 million Facebook account ya scam, linisan ng mita. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Oras tila walang tilay alas 5:10 na kabuasan tanatan wajaray detalye ada balita da lokal. 18,000 pesos sa piyansa na 34 anyos siya construction worker kasumpalan niya si Katoy inaresto na otoridad. Sa may suspect so kinabat ngaran niya Romeo Ilar Bustarde Jr. wala asawa, residente na barangay Poblasyon Balay na Tayog, Pangasinan. Si Katoy inaresto at oras na alas 6:32 ng araw. Makalanora da kaso na attempted homicide. Sa may suspect so inawit Jad Eastern District Hospital, Jad Bali na Tayog, piani pasilong at medical examination. Ante siya inawit Jad Police Station for proper disposition. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Intilakya motorsiklo arumog Jad Barangay Likab East, Baloy na Malasiki, Pangasinan. Nan-report dyan da police station si Barangay Kagawad Marcelo Fernandez Dumantay, 65 anyos, wala sa residente na abitlan lugar. Unong da palapag to niya, wala anang nang ya andeket ya Yamaha Mio Gear 125 motorcycle, ya wala plaka to na 467 IDH. Kanya nin-report tuntampol da police station, bangbalit sa motorsiklo, suwalad barangay hall na barangay Likab East, Baloy na Malasiki, Pangasinan. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Oras na alas 3:45 na ngarem o palbangon, nan sinukisok sa ubong na 37 anyos siya laki, Jad Barangay San Felipe East, Baloy na San Nicolas, Pangasinan. Kinabat so naresto na suspect ay ngaranto na GR Cabo Natalia Garcia, walay live-in partner, residente na bitna lugar. A-recover so duwaran bala na caliber 38, tana sa kaya pirason bala na kalibre 45. Da ginawa ng pan na search sa lapod din sungay na Republic Act 10591. Sa may suspect so ang kapod abunganan na sinukisok sa abong to niya, bang balat sa may living partner to niya, so walabat at abong. Ya kinabat at ngaran niya Belinda Hugo Rodriguito. Saraya ebidensya so inawit yung police station. Tansara may mismo na ginawa ng pansukisok so indaulwa na San Nicolas Police kaiba so 104th Mobile Company Regional Mobile Force Bureau Police Regional Office 1. Watan mo so sare barangay official ya kay mato na dabitlan na impansukisok. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 18 anyos siya laki, inarestod kaso ng sungkay na Republic Act 9165 sa may suspect so kinabatid nga ranton na Jospar Diaz Daruya. Balo laki ang kapoy hanapan residente na Barangay Kalmay at siyudad na Dagupan. Si Katoy inarestod oras na alas 4:30 ng araw. Basit biskag na warrant of arrest impact na Honorable Avelina Jimenez Villegas Rosario, presiding judge sa Regional Trial Court, First Judicial Region, Branch 14, Das FC, Lingayen, Pangasinan. Sa may suspect so inaresto da kaso ng sunggay na Section 11, Article 2 na Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002. Iwalad silong na criminal case number L-14848 yang gapian dokumentan na piyansa sa may suspect suwalad kustodiya
na Dagupan Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Top 10 most wanted person dyan the regional level na aresto at oras na alauna 10 ng araw dyan Barangay San Felipe, Bali na Binalunan, Pangasinan. Kinabat sa areston suspect at ngaranton Gabi Changson na Ronquillo alias Gabi Akindi Ronquillo. 40 anyos sa wala na live-in partner, construction na worker, residente na bitnan lugar. Si katoy naresto na otoridad, basid biskag na warrant of arrest impact ng Honorable Edwin Bautista E. Maynigo, presiding judge sa Family Court Branch 16 na Ordanita City. Yawalay pitch sa ton Pebrero 19, 2025, makalanora da kason na statutory rape, yawalad silong na criminal case number yuda sa 30755. Ang gapin rekomendang piyansa, laban at suspect, ya si katunatan sumampupuyok at ang bato-batalyariha sa Jad Binalunan Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Narangalan na katibukala niya balitad lokalan tistayin onda pagadasaray balitad nasyonal. Wadyan ni Pigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025. Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Mga kapaborito, bilang pagunita sa Semana Santa, pansamantalang hindi ninyo masusubaybayan ang inyong mga paboritong programa sa April 17, Huwebes Santo, April 18, Biyernes Santo at April 19, Sabado de Gloria. Magbabalik ang regular programming sa April 20, Linggo ng Pagkabuhay, alas 5 ng umaga. Maraming salamat mga kapaborito. Wadyala sa programan Mambangon rin si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Alas 5 hanggang alas 6 ya Kabuasan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Oras po natin alas 5:19 na po ng umaga, 5:20. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po ang ating mga almusal balitang nasyonal. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Kinumpirma kahapon ng Department of Foreign Affairs o DFA ang pagkasawi ng ikalawang OFW sa naganap na magnitude 7.7 na lindol sa Myanmar. Ayon sa DFA, ang ikalawang nasawi ay kabilang sa 4 na Pinoy na nawawala matapos ang malakas na lindol. Ipinabatid sa DFA ng Philippine Embassy sa Yangon, Myanmar, ang positibong pagkakakilanlan ng mga labi ng biktima.
Ayon sa ulat, nananatiling nasa 148 na katao pa ang nawawala sa nangyaring malakas na lindol noong March 28 kasama ang 2 pang Pinoy. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, umaabot sa mahigit 2 milyong Facebook accounts ang idinadawit sa scam centers na nag-ooperate sa iba't ibang bansa. Kabilang ang Pilipinas, Cambodia, Myanmar, United Arab Emirates ang tinanggal ng Meta. Ito ang ibinulgar ni Dr. Rafael Frankel, Director ng Meta for Public Policy sa Southeast Asia, na nangangasiwa sa Facebook, isa sa nangungunang social media sa buong bansa sa ginanap na pagdinig ng House Tri-Committee hinggil sa isa issue ng fake news at disinformation. Ayon kay Frankel, ang nasabing mga accounts ay nadiskubring bahagi ng large-scale scam na operasyon na isinasangkot sa transnational na kriminal na aktibidades. Isiniwalat naman ni Rob Abrams, head ng Meta Law Enforcement Outreach for Asia Pacific, na ang Pilipinas ay isa sa mga pinakaaktibong bansa sa paglaban sa online scams, habang ang Meta ay pinaigting ang security at policy enforcement operations bunga ng tumataas na banta. Ayon sa Meta officials, ang pagtatanggal sa nasabing mga accounts ay isang mahalagang hakbang para matugunan ang mga mapanlinlang na schemes at mapigilan ang pagkalat ng disinformation sa nasabing digital platform. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balita, mas nakararaming Pinoy o nasa 92% ang nagsabing mas suportado nila ang kandidato sa nalalapit na midterm election, yung mga nagsusulong ng mga oportunidad sa trabaho, healthcare at food security, batay sa latest SWS survey. Sa naturang survey, nasa 91% naman ang nagsabing gusto nila ang kandidatong nagtataguyod para sa mas malakas na pangangalagang pangkalusugan at seguridad sa pagkain, habang nasa 90% para sa pantay na akses sa edukasyon. Nadagdagan pa ang mga Pinoy na sumusuporta sa mga kandidatong target na bawasan ang gutom, kahirapan na may 86% noong Marso, mas mataas ito sa 83% noong Pebrero. Bukod dito, 89% naman ang mga respondents ay sumusuporta rin sa mga kandidatong nagtataguyod ng mga karapatan ng mga manggagawa at kapakanan ng mga OFW. Ang naturang survey ay ginawa noong March 15 to 20 sa may 1,800 respondents na tinanong nationwide. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, nilinaw ng Malacanang na nasa mabuting kalusugan at nananatiling malakas si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Undersecretary Attorney Claire Castro, matapos kumalat sa social media na dumudugo ang gilagid ni Pangulong Marcos habang nagsasalita sa Camp Aguinaldo, kung saan pinarangalan ang mga pamilya at mga benepisyaryo ng mga nasawing sundalo at mga pulis. Dahil sa pagkalat sa social media ng larawang may dugo ang gilagid ng Pangulo, kaya nagkaroon ng mga espekulasyon at tanong tungkol sa kalusugan ni Marcos na 67 taong gulang na. Tiniyak naman ni Castro na physically fit ang Pangulo at nananatiling nakatutok sa kanyang mga trabaho. Sinabi pa ni Castro na bagamat hindi niya tinanong si Marcos kung mayroong sakit, dahil wala siyang karapatan na tanungin ito, ay hindi naman niya makakadalo sa mga maagang pagpupulong ang Pangulo kung hindi ito malusog. Bukod sa pagbisita sa Camp Aguinaldo ay dumala rin si Marcos sa paggunita sa Araw ng Kagitingan sa Bataan at sa paglulunsad ng National Food Fair sa Mandaluyong City. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal,
kinundina ng palasyo ang mga bastos at mga nakabawang uri ng pagkatao na pahayag ng mga kandidato. Ayon kay Atty. Claire Castro, na hindi na dapat nagawing idolo ang mga kandidatong bastos. Sinabi pa ni Castro na napagdidiskitahan ng mga kandidato ang mga pambabastos sa babae. Matatandaang umani ng batikos si Atty. Ian Sia na kandidato sa pagkakongresista sa Pasig City na maaring sumiping sa kanya ang mga single na ina na nireregla pa. Binatikos din ang isang kandidatong gobernador sa Mindanao nang sabihin na para lamang sa mga magagandang nursing student ang scholarship program. Kaya igiit ni Castro na hindi dapat nagawing idolo ang mga ganitong klaseng mga tao. Hindi na ito dapat pamarisan, hindi na ito dapat pinapalakpakan. Ayon pa kay Castro, wala nang puwang ngayon sa gobyerno ang mga bastos na pahayag. Kung nagawa ito dati na pinapalakpakan, hindi na panahon sa administrasyon ni Pangulong Marcos na dapat itong mangyayari. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad, Almusal Balita ngayong araw ng Biyernes. Oras po natin, alas 5:27 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang putang Iren Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Gising na, mga kapaborito! Alas 5:30 na! Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Mare!
Nabigla ka naman, Mari, ah. Grabe, gimaggana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mari. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balitan, ah. Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Agno, Paborito. Alaminos, Paborito. Anda, Paborito. Bani, Paborito. Bulinaw, Paborito. Burgos, Paborito. Dasul, Paborito, Infanta, Paborito. Mabini, Paborito. Tanjatsual, Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pagilan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 5:32 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuwasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, Maabig Kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa technical control, si Engineer Richard Gomez, Gutierrez, Olanday. Wala si Dennis Trello. Wala si Dennis Trello Palaganas. May shooting. May shooting, may pelikulang ginagawa. Yung batiin ko lang bago natin makalimutan yung isa pang artista na kilala natin dyan sa Mapandan. Oo, nakikinig at nangungumusta. Itong si Sir Felix Domicilio. Ayan. Dr. Felix, magandang umaga dyan sa bayan ng Mapandan. Good morning sa inyo. Sakbayang, aga. Siyempre, maaga rin na. Kasama kasi ni Mayor yan na nag-iikot maaga sila. At siyempre si Darwin, good morning sa iyo. Piloto. Si Piloto. Ganoon din si Sir Jeff. Sir Jeff. Good morning dyan sa bayan ng Mapandan. Pag maaga kasing nagigising yung kanilang leader, siyempre yung mga subordinates maaga rin. Kaya numasakbay o liliber si Mayor Carl Christian Vega, siyempre maaga rin nagigising sila, Sir Felix. Yes. At sabay-sabay silang umiikot, nangungumusta sa mga barangays, iba't ibang barangay. Ayan, ang Mapandan ay 15 barangay yan. Yes, 15 barangay. 15 barangays at siyempre kahit 15 barangay, siyempre iniikot yan ni Mayor Carl Christian Vega. Kasi yan kumbaga, practice na, nakasanayan na. Correct. Na maagang mag-ikot-ikot at mangumusta. Talagang impos-puso to sa may serbisyo publiko. So bagay, nansamanlatan, kanda. Correct. Talaga si Mayor Carl talagang nakagawian niya na. Kumustahin yung mga maaga. Tulad yan sa bayan ng Kalasyaw, si incoming Mayor Patrick Agustin Karamat.
at lahat ng mga team patak 10-0 ay maaga silang umiikot ang mga yan sa mga barabarangays. Kahapon nasa sila, Barangay Sungkoy. Oy, good morning nga pala kay Sir Art Soriano. Tsaka kay Councilor Ardison. Ayan, good morning at sa lahat. Masarap yung tanghalian. Oo, balatong ka mo. Balatong, tapos yung insaladang mangga. Oo, tapos May walay talong, may ingkalot kamatis, tsaka agamang. Si Kwan tumay sa kaya ng tipat akin at kin makulani sa talon nyo. Kain kalot lang di makulani. Indalanda kasid apoy. Apoy. Kanyang kimulanay. Kanyan na ken di tada bali na kalasyaw. Asay unong at sarami katungtong talitan talagan na ken atay 10-0 at si katutan susamay gabagabay da ay suportahan. Good morning at si kayo namin ditan at bali na kalasyaw. Itong nalapit na May 12 2025 midterm election sana gawin nating orderly, honest, peaceful and credible election. Ayan, dapat ang mga ilalatag ng bawat kandidato ay yung mga iba't ibang mga advokasya na pwede nilang gawin kung sakaling sila ay mabigyan ng mandato na maglingkod sa bayan. Tularan ninyo si Governor Amado Pogi I. Espino III na ang kanyang inilalatag ay yung kanyang nagawa sa ilalim ng kanyang administrasyon. Napakaraming accomplishments. Gaya ng nung 2016 hanggang 2022 no siya naging gobernador ipinagpatuloy at dinagdagan ni Governor Amado Pogi I. Espino III ang mga isinulong na pagbabago ng kanyang ama, si dating Governor at Congressman Amado T. Espino Jr. Naglungsad pa ng mga bagong programa at proyekto para maihatid at maramdaman sa lahat ng sulok ng Pangasinan ang mga pangunahing serbisyo ng Kapitolyo. Sa kalusugan, itinuloy ang point of care o no balance billing policy, libreng serbisyo sa 14 na ospital. Nandyan din yung I Love Pangasinan Kalusugan Caravan. Libre ito na ginaganap ito na 2 hanggang 3 beses sa isang linggo. Medical, dental at veterinary mission. Maraming nakinabang at nagpapasalamat kay Gov. Pogi Espino sa kanyang programang pangkalusugan. Inulunsad ang Abig Pangasinan Recovery Program na tutugon noong panahon ng pandemya. At saka yung FT3 RP program batay sa record ng sa Pangasinan, pangalawa ang Pangasinan na pinakamababang kaso ng COVID-19 cases sa lahat ng malalaking probinsya sa buong Pilipinas. Nandiyan din yung nagpatayo ang probinsya ng blood bank, molecular laboratory, bagong dialysis center at iba pang pasilidad sa 14 na ospital. Ang mga pasilidad ay pinakinabangan na ng mga kabayan natin sa Pangasinan na wala pong bayad. Nadagdag ng mga makabagong kagamitan ang mga ambulansya upang mas mapabilis ang serbisyo para sa mga pasyente na tinatakbo sa mga pagamutan. Maraming Pangasinense ang nakinabang ng benepisyo medikal na may pinagsamang serbisyong pangkalusugan sa ilalim ng administrasyon ni Governor Amado Pogi I. Espino III. Kaya pinaghusay pa ni Governor Espino ang serbisyo medikal upang mahatid sa mga mamamayan ang kanilang pangangailangan sa serbisyo medikal. At dinala ang serbisyo medikal sa mga liblib na lugar at bumili ng ang provincial government ng mobile clinic at X-ray machine para matugunan ang problema sa paghahatid ng serbisyong pangkalusugan sa mga malalayong lugar. Yun. Ayan. Naalala ko dyan yung
27 na dialysis unit Oho. na binili ng provincial government Oo. under Governor Pogi Espino, at nagkaroon pa ng 2 dialysis center. Aha. Kaya marami pong mga nakinabang po dyan sa programa sa pangkalusugan na hatid po ni Governor Amado Pogi I. Espino III. Kaya't sila ay tuwang-tuwa nung tuwang-tuwa at nagpapasalamat kay Gov. Pogi Espino sa kanyang mga magagandang programa sa pangkalusugan. Kaya't hindi nila nakakalimutan si Gov. Pogi. Kaya nga nung dumalaw nung December dyan sa may Region 1 Medical Center dito sa lungsod ng Dagupan, Kapaborito Errol, talagang yung mga pasyente pinipilit nilang tumayo para yumakap kay Apo Gov. Pogi Espino. May mga hinatid din na kaunting regalo sa mga pasyente. Pero ang sabi ng mga pasyente, anong sabi kay Kapaborito Errol? Kahit nagpapasalamat sila dahil unang-una yung akailiw ira Akailiw ira. Ang ganong kapatid kanda Second dalanti at anong may kayo makakalikad kami la. May api sa manuan kasi hindi mo naman na makausap ng matagal dahil napakaraming pasyente. Correct. Pero may akawayan ira ng Gov. Pogi talagang nanang mo si Kara at manliklikat. Duara Quintana may jad Binlok Regional Medical Center ta Binlok tanjed Arellano. So talagang sinuisyo ng Apo Gov. Pogi may pasyente ditan tan si katut aki kumustahan ditan kanyan anong nanday Gov. Pogi lang ti jad likat da ta siyempre jad loob na taon lang ti dahil penawa tumat kalamor nan anang ningda si kwanda si kato salamat Gov. Pogi kwanda et saya imbisitam ang gano bimisita ka jay at malikot kami la at aning nimo kami aning ninda ka apito yawan nyo kami kan unta ni ray so sa may ken wala ni may tupat akin ay taga inar kayo ay taga San Carlosac akin uja ka ba da Region 1 at sa kwanto may kinanti pasyente paano tumatoy tadi manad kinay hospital bulingit kwanda at ken wala bayar tumanaya kwanda sikututan may kini babagara si matindid satan may serbisyo kasi ng saman kasi serbisyo natin aliwalan parehas correct kasi ng saman kasi wala tay tatawagan niya amay kian may point of care program atan may no balance billing ya tatawagan nun sama ng panahon ng datin gobernador Amado T. Espino Jr. impatuntun itan at sikwanan kilante datin governor, dating congressman Amado T. Espino Jr. mananap gipa na sa may pamilya yasang kairapan kunto tan sa may ungkikimoy ya manaanap na pambilay na pamilya at amay yan padre di pamilya panon to no si katut nan sakit kwanto insan na ang gapuniso sa may kwarta to yapan patambal to kwanto na bukor to mananap ka lang siyempre gante tanay may isaliw day tambal tan pampacheck up nan saman isaliw dalay bulas itepel to lang sakit ito po tuloy sakit di kaskasang kalamur kanyan aratan so anunutan ng dating Governor Amado T. Espino Jr. Si katos ang kaunaan at intiron bansang Pilipinas ya ang ipatuntun at satay no balance billing gabay ito ibabaga ang gapo so babayaran na saretay pasyente ya mampapatambal at saratay 14 ira ya government hospital ya
atan at ken imamaniho na sa provincial government. Si katutan, tan naning muratan ya government hospital ng Saman, malinlinis iharatan. Sarag mo ni sumangan at sa may comfort room, sarag mo yung mga diman. Si dating Governor Amado T. Espino Jr. agtugabay sumarutak itan. Ta sa hospital lante, kanyan ken lilinisan na haratan tapos malinis at agara naaruman so sakit na sarete pasyente. Saan siyempre na malinis so CR. On. Di ba inisyu data ng Saman makapalag lang tita wala rin tamla. Ng Saman nililitrato rekin araramay CR tama na aliwan CR nakapitulyo. Lante. Sa nibagadan na dugyot CR kanda. Lante natan aratan at mararakap ya pasilidad ya ginawa ng dating governor, dating congressman Amado T. Espino Jr. Impatuloy tutan ng Governor Amado Pugi ay Espino III inarumantura so sarate pasilidad na sarate niya government hospital tapyan nuntan aramay pasyente at ken may mainawara at saratay kulaan na saratay niya government hospital awa kanyan na kini araman so aanapin natan na saratay kabalayan tayo Nanti anapan tayo serbisyo ya apasaldala ng Saman. on May ganun talaga nasubukan nyo ng naserbisyohan ng maayos at talaga nga ng mga napakinabangan ng mga taong bayan. Ang sanatan, siyempre, no, ang gapoy performance mo talaga. ang gapo Ibawi mlad yun. Ibawi mlad paniter na ang babangil. on singasamay ko ni singasamay man election Pag hindi ka nag-perform, anong gagawin mo? ay siyempre mamimigay ka diba? Ngayon anong samang kasi nanunutan daratay kabalayan tayo wala ratan so nagagawa ya medical dental mission awa dasaray nandurumara ya barabarangays balay syudad interon luyag na Pangasinan pero natambalat akin at angga po antoy agawa ano nangyari bakit wala na yan hindi na inasikaso ng nakaupong gobernador ang programa patungkol sa kalusugan. Bakit wala bang pundo ang provincial government? Balag sa pondo probinsya. Di ba? Yung sa annual budget nila, bilyon yan. Doon sa annual budget na yan, merong nakasit aside yan na pundo para sa medical. Di ba? Ngayon, mayroon yung lumabas na bumili daw sila ng equipment ng hospital. Kapaborito Errol, 174 million pesos. Ano yan? Yung medical equipment. Hindi, nakita ko sa Facebook yan lumabas yan ba yung yung walang warranty? Walang warranty. Ay, ibig sabihin kung kasi questionable pa yung kumpanyang pinagbilhan. Yan ba yun? Yun. Questionable yung pinagbilihan dahil lumalabas na cash yan sila rin pala ang may-ari doon sa mismong hospital na pinagbilihan ng mga hospital equipment. Allowed ba yan ng kuha? Inalaw ba yan ng kuha? Yung ganyan na proseso parang kanya na yung conflict of interest. Kung totoo man yan. Kung totoo. Kung totoo man yan, dapat imbestigahan. Correct. Wala namang masama kung imbestigahan para matigil na yung agam-agam. Hindi yung sabihin nyo na naman. Ay, mamaya. Baka yung isang na naman dyan. Baga mo, mandudural. Ang kwan dyan, ang tamang ahensya na dapat na magbigay ng tamang kasagutan dyan, ang Commission on Audit. Okay? Tignan nila kung yan ba ay dumaan sa tamang proseso yung pagbili ng mga hospital equipment. Pangalawa, tignan nila kung anong company yan.
Kasi hindi pwedeng umintra ang isang public official sa isang kontrata. Kahit private yan. Dahil pinagmamayari mo yung naturang hospital kung gaano katotoo yan. Pinagmamayari mo yung hospital daw sa Metro Manila. Merong na yan, conflict of interest. Kaya dapat na imbestigahan mabuti yan. Sana kung hindi totoo, edi at least napatunayan. Oo. Diba? Paano pag totoo? Ano ang aksyon? Kaya nga ang sabi ng ano ang susunod na hakbang dyan? Oo, kaya ang sabi ng mga taga Pangasinan, ganun pala ka. Sabi nila, pala ka. Kokak. Ay! Sige. Alas 5:50 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, kapaborito Errol, dahil meron yung lumabas na balita patungkol po naman doon sa inalis na mahigit 2 million na scam sa Facebook. Sa Meta. Sa Meta. Inalis ng Meta. Facebook. Sana marimita matanggal na yan yung mga scam dyan dahil hindi, binawasan naman daw. Binawasan lang. Oo. Binawasan lang. Sana matanggal na lahat yan kasi kabilang pala ang Pilipinas diyan sa ilang bansa na merong yung mga Facebook scam. Alam mo naman kasi maraming nabibiktima diyan sa mga scam na yan. Yung mga iba talagang milyon yung nawawala sa kanila. Itong mga gumagamit ng Facebook scam, sila yung kumikita ng bilyon. Yung mga Facebook scam, kasama dyan yung mga scam sa luto, scam sa pag-ibig, at iba pa. Kung ano-ano na-scam. Yan. Kaya yung mga iba nagte-text. Nanalo ka Paano ka mananalo? Hindi ka naman tumataya. Kaya nga kaya para may iwasan yan, dapat na suriin yung mabuti. Tanungin nyo ang sarili nyo kung totoo kaya yan. Kung hindi kayo sigurado, alanganin kayo, huwag na, i-delete na ninyo. Di ba? Yun lang ang dyan. Yung mga kaya na, tapos meron silang ipo-forward na link. Nako. Ay, huwag niyong pipindutin yung link. Meron, kita mo, katulad nung nung isang kakilala natin na may nag-text in entertain. Yun nga lang, hindi niya alam na i-scam na pala siya. Parang magagaling sila parang may hypnotize ka tapos ibibigay mo na lang yung card number mo. Pag binigay mo na dali ka na. Nagulat yung kilala natin dahil nung bumiyahe daw siya at mag-withdraw ng panggastos, nagulat siya, nalimas na yung kanyang pera. Nalimas. Sa kanyang ATM. Ako, may tumatawag din sa akin na nagpapakilala sa isang bangko, nasa isang bangko raw. Ngayon, sinasabi niya, may utang ka na ganito, less than 100,000. Ngayon, meron din na tayong kakilala na siyempre abogado, in-advise niya ako, punta ka doon sa bangko na yan, kumuha ka ng black and white kung meron kang utang doon. Pumunta ako, wala, zero. Kaya't nung tinawagan ako uli, ang sinabi ko sa kanila, ganito na lang, punta lang kayo dito sa barangay ko, dito yung titirahan ko, at magkita tayo sa barangay hall, doon ko ibibigay yung pera na sabi niyo utang ko. Ayaw nila. Ang sabi nila, bigay namin yung account namin, doon yung ihulog. Bakit? Sino ba yung dyan? Hindi naman tayo pinanganak kahapon, di ba? Ayaw nila so hindi na tumawag. Ganun ang gawin ninyo. I-challenge nyo sila. Magkita kayo sa barangay hall, sa police station, kung may mga tawag na ganyan para hihinto sila. Okay. Mag-exercise muna tayo. Engineer, take it away.
Serbisyong patak, serbisyong may puso at talino, alagang karamat makanlalay dyan sa bayan ng Kalasyaw. 10-0. Magandang umaga kay incoming Mayor Patrick Agustin Karamat. Kay Mayor Vice Kevin Roy, Makanlalay. Si Councilor Elias Villanueva, 14, maswerte. Kay Councilor Manny Datuen, Councilor Ardison Soriano, Councilor Habardani Messina, si Tis 123, Tis Mike 123. Panto lang. 1 2 3. Happy na yun. Tis Mike 1 2. Tis Mike 1 2, Mike Sison. Ayan. Pero pag 1 2 3, Happy. Ayan. Okay, si Councilor Jose Loresco. Good morning. Give me 5 men. 555 ne? High five. Untan tumata si Vice Mayor Nestor Gabrielio, yung tatagam natin niya konsihal. Good morning. Tan si paganiganin Councilor Kyle Arthur Art Gaspar. Si ano nga pala, si serbisyong Espesyal. Tan si outgoing Councilor Matt, Councilor PJ De Vera. Kapitan Saldi Bauson, matulong lawas. Makuli lawas. Tanang karuman at kini, di magsakay barangay. Walay Iniban to. napaibad si Kato. Aga nanduaran isi, pag nanduaran salita may too, iniban tong tampo. Correct. Untan. Talagang sa serbisyo to, watan lawas ya si tutulong saray ken taga barangay Makabito. Arabi HW barangay Tanod sa Ditan, RSK official sa amin lara Ditan at barangay Makabito. Taga Ditan manaya kin si Lieutenant Colonel Junmar Gonzales. Ayan, anak to Mike yun, SK Chairwoman. Si Chairman pala. Lady Fatima Gonzales. Dito barangay Makabito. Ayan. Happy Ditan at kin, malasiki. Si Kapitana Marit Velasco na barangay Banawang Kalasyaw. Talagang impuspuso tumat so sa tay panangitar na dugan serbisyo. Kabuasan talagang mapalinis lahat. Mapalinis siyempre. Si kwanto lang tiyat ken basta sir, mapalinis akad barangay, mapalinis akad abong. Cleanliness is next to godliness. Ayan. Ano mo sumoto to? Uy, si Ken, si Boss Atong Remo. Ayan, kumusta ka lang? Boss Atong. Saan ka man naririto kami? Okay, good morning sa inyo. Kapikan tayo mambangwit, di tanad kulay kin mo, farm. Dapat mambangwit tayo, di man, doro na ita. Wala may ilog. Dakal. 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 Good morning, adasi kayo. May sortis na kin manaya na Mayor Rami. Grabe karakal na to. Lante. Grabe karakal na to. Grabe talagang gabay ken talagang gabaydan si Manlingkor may inyanak ya talaga at ordanita. Agda gabay iraratay managderal. Ditan. Da ordaneta si gabay da may Manlingkor. To siyempre imposposo to managderal si Mirami. Da kasiksikanan da talagang kin may ali na dala kasi no Anton Kalasi leader si Mayor Rami. Maraen yato, matulong yato. Imis-imis labatan si Mayor Rami. Gano ang tulay ibagadan pampaugas at si Kato at unimis labat si Kwantot. Di bali, hindi naman totoo yung sinasabi nila. Kwanto labat? Nante, tasay kinante, may gagamtan to, may untulong at sare taga ordanita. Kanyang gabagabay dalanti, lalakap-lakapon datan. At siyempre, may interto, puspuso to, so sa tay panangitar na dugang serbisyo ordanita. Siyempre, watan iraramay ka-partner damat at serbisyo publiko. Si Vice Mayor Jing Pareno. Si Manong Jing, good morning. Tanaray konsihalis si dito. pagani-gani na congressman. Si Franco Del Prado. Ayan, good morning. Good morning. Si Elvira Villanueva Kayabyab is watching. Good morning. Rinaldo Mariado is watching. Nerio Bonilla is classmate ko ya. Good morning. Mayra Lapid. Wilfredo Sibayan, si Angelo Bartolome, mabigya kabosan.
Sama-sama po natin ibalik ang tunay na may malasakit at may pusong magserbisyo sa Pangasinan. Gob Amado Pogi Espino, Calasiao Solid Espino, Solid Joseph Arman Bauson, BM namin, kwanto? Tan Solid, Carmac. Ayan. Ditanad, Sitio Lasip, Barangay Bunlag. Good morning kay Rosalia Beranya, Tan Rene Beranya. Milagros Pigar, good morning. Wantan tumat si Grace Castillo Minisis. Ayan. Albert Binoya, good morning. Esther Ramos, good morning. Bernard Bugayong, good morning. Helen Dasig de la Cruz, good morning. Susana Bungar Bustamante, good morning. Josie Kinis, good morning. Antan tumat si Cassandra Lisa Lumibaw, tan si Benji Bustamante Benji. Ayan, good morning sa inyo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Hanggang pala maladlaon, may oras tayo na programan maabig ya kabuasan Pangasinan. Kaya agad 7 takumon at walay importante labat. Kanyan sa unsublay si kapaborito Ding Aquino. Saraya ka ang tabayo da sa iyong programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryo lingkor ato yung magtipangasinan Dennis Muharis. Kay mamatita technical control si Engineer Richard Gutierrez Ulanday. Ang tabayanan, suntumok yung programa, extension na Abig Pangasinan, si kapaborito Ding Aquino. Jalabat DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito! Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante Pangasinan Ilocano Party List 123. Api, oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City, maudlad at maayos. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kainyan. Huwag niyo silang takutin. Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minungutya. Nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at hustisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Pareno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Ng Calasiao, number 14 sa Balota. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Taguban City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Jad Tagupan,
walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray dagupenyo. Diyan ba kayo norte? Paborito. Bakayaw sur? Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Masantos tan maabig ya kabusanod si kanamin kabaluyan. Well, kapusan tayo natin na Biyernes. 11 bulan Abril 2025. Ipatuloy tayo sa iyang programa. Maabig ya kabusan Pangasinan. Mapugin Pangasinan. Mapugin Kabusan Pangasinan. Diyan nga rin say tari kakaiba tayo. Si Dennis Maris tan si kapaborito Errol Jurado. Mula sandali ito hanggang alas 7. Tayo po naman magsasama-sama. Manulop. At sa iyang programa na Maabigya Kabusan Pangasinan. Panaunla na kampanya. May sa ikwanda dyan aralam niya Pangasinan. Peles na basing kawal. Ito na pasyaan la. Nasaray kandidato. At sara may talagang mamapasya. Pero mamapasya mo siguro namin nawa. Diyan saray arum niran impormasyon iyawalan na ni pasabi tayo sa yan kabusan. Walay statement malapod sa Department of Transportation. Yan iner. At walan aabubunan papayagan lang ng Presidente Bongbong Marcos. Yang gano ara may traditional jeepneys unconsolidated. Nanunutan at ay implementasyon na sa modern jeepneys abayaglatan. Non-startan 2017. Then within a period of 2 years kumun 2019 fully implemented latan. Pero siyempre dakalaong kukontra agdalabay katon abayag susama implementasyon. Dakal mula susama ay walan imunorod satan. Marami na pong sumunod. Pero meron pa rin yung mga unconsolidated hanggang ngayon in spite na nagbigay po naman ng
nagbigay po naman ng gobyerno ng grace period na napakahaba nang upang sa ganoon ay mabigyan po ang mga jeepney drivers and operators na i-consolidate ang kanilang unit. Pero naglaps na nga yung consolidation, kaya't medyo nag-iba po naman ng tono. Medyo dimumas tono na sa gobyerno. Lapod sa tono nata na sa gobyerno. It's not something harsh. May sa kwanda ng saman, mawawalan ka ng hanap buhay pag hindi ka sumunod within the deadline. Pero natansa na nila. Lapod sa ibabaga na sa Department of Transportation, siyempre atan na lapumut ang statement na lapumutan sa Presidente Bongbong Marcos. Iaagda pa ulyanan so anap bilay. Nasaray jeepney drivers iaag ni a consolidate. Prioridad kuno sa livelihood. Nasarayan sektor ang gaman ang gapuni ang nira akapan consolidate to form a corporation o kaya'y kooperatiba. Pandiyan untan at makasaliw. Nasamay dakilanatan yung babatik nadsari kalsada ay modern jeepneys. So it will be a good news. Marakap ya balita. Sara may jeepney drivers ianggan natan at unconsolidated ni. So sara may daan ira. Units nasaratan iya luluganan. Libre yung pasada ang gapo soerel. Nan abasak ya sa ikwang ko. Arapan mo ilang tiso sa may eleksyon. Kasi no aga-arap eleksyon, impano talagang patundaan laratan ya luluganan. Alam may jeepney drivers, alam may operators, at agdalaratan pinabangan ay jeepneys. Pero ne, sakay bulan labat la, election la. Katon siyempre makatangguyor tan na say boto. Siyempre no say Malacanang at ituloy to say face out. Nasaratan na unconsolidated traditional jeepneys at makabawas na boto udsari kalyado na administrasyon. Labay tayo may andi. Siguro sana na is opinion na arom. Pero palagay ko sa opinion ko, it has something to do with election at malapit po naman sa katotohanan. Kaya nga pala, binabati po natin ng magandang umaga o happy birthday sa mga nagdiriwang po naman ng kanilang kaarawan sa ngayon. At siya nga pala, advance happy birthday by April 16. Sama anak kong kumatlo, si Fritz, who will be celebrating his 24th birthday by April 16. Binabati po natin ng magandang umaga. Maabigya kabusan. Si Mr. Lance Sapiera, Ditan at Barangay Baluling, Mapandan. Siyempre si Maki Mapalakapak Soriano na Barangay Jimenez. Amayamay si Endurso Tuya. Amayamay Supos Tuya. Sa untatagam Ditan at Mapandan ya konsehal. Nuag tayo nalilingus nga 18 o 17. Pero sa pustuya ng Maki, masuluklan walura. Say Manalo, walura labat. Pero sa i-endorso to, masulok amon walura ang tumaki. Agkula antano, nalilingok labat, at impambilang ko, at sara may post mo. Wala tayo pagtanay, at bali na manawag. Ni paakar at say politika. Labanan na mayor,
except labat at vice mayor kasi may vice mayoralty seat at in the bagla at kinan former vice mayor and incoming vice mayor Domi Cheng lapod ang gapo sukalaman to is running unopposed as vice mayor of Manawag. Pero kasabi na sa mayor ballot, wala rin natutuputan pima ditan at bali na Manawag. Ang gano may kaba tayo ya talagan imawawat ya Rosario sa kwanto malet sulabanan kwanto. Na-break kasi susamay history. Ditan at bali na Manawag. Apatira ya mayors, yanan tutumbukan ditan 4 consecutive mayors for the last 36 years. Pare-pareho ya nang graduate kasi sa isa ko ya mayor kalinti jacket ta masya medyo amputang jad announcers booth lumang graduate sa kaya mayor taluran terminutan 9 years so apatiran mayor pari-pareho ng graduate 36 ya taon 36 years. First term nun, Mayor Ming Rosario Nathan, former board member na sa 4th District na Pangasinan. Wala nilabat at primerong termino to, samay sa kaya mayor yan ang graduate. At samay 2022, si Mayor Kim Amador was elected as mayor in 2020, was elected as mayor for his first term. At sa may 2013, nang graduate ng 2022. Timagam ya vice mayor ng 2022, si Katunatan so akayurong ya vice mayor. Agtula pinagtilan, sing agtula pabayagan si Mayor Ming Rosario, katon na umpapawil natan. Si former mayor, now vice mayor Kim Amador. Tan si Katutan sa may ibabagara, dakil yung mga ibabagadtan, iya mismong taga-bali na Manawag, iya malet sulabanan. Wala may ibabay, wala man ingi may ibabaga. Impano napigar kunto. Haman su termino usarenday. Inusar to may katungtung ko. Impano napigar su kandidatura ng Mayor Ming Rosario. Sa ilabay tun ibaga, makapawil si rin. Si Mayor Kim Amador. Pero siyempre, let's wait and see. Nanto sa magmaliw ya resulta na ni total saksaki bulan mula. Makapawil kasi yung mayor para da kumaduan termino to si Mayor Ming Rosario o makapawil na lamat si dating Mayor Kim Amador. Jadluyag na Pangasinan. Siyempre ang tatimat umpapawil. Si dating Governor Amado Pugi Espino III. And during his term, o in general, jad panon na sa Espino administration, at amay-amay mat so sa may awards and accomplishments nasaray nasa administrasyon nasa Espino.
Siga alimbawa amay abig Pangasinan. Nagkalalo lang sa may panahon na sa pandemic yan iner jadbiyag na sa agawan pandemic at ang gapo sa tunda na sa serbisyon ginawa na sa provincial government during that time. Agap apaulyanan iray taga Pangasinan. Kanyan si rin dakelmet susara may marami po naman ang nagnanais na gustong makabalik. Nagnanais lang ti gusto ni. Dakel sumang gusto ay makapawil si dating Gobernador Amado Pugi Espino III. Ditan ada Kapitulyo. Tana siyempre sa kini ang improvement na sa health services. Serbisyo mat at saray dumaralos. Aliknatan na saray kabaluyan tayo. Walang tila na 20 sa kuya minutos kasumpalan na alas 6. Sa kuya kandidato at pagka senador, kaiba sa Department of Agriculture, saray dumaralos tanong-tanmat at sa National Food Authority at ibabaga ay itulak susamay walan na panamyenda na sa rice tarification law. Ano satan niya sa kuya kandidato at manalo pagka senador. Diyan sa ito abayang mutlatan itutulak susatay walan panamyenda na sa rice tarification law which was enacted 2019 noong panahon ng dating Presidente Rodrigo Duterte. No akin at walatan so rice tarification law, lapod problema at sa presyo na bulas. Sa koy at sara may manunaan niya sa saliwan. Excuse me. Ay sitwasyon na panaunay. Dakela manukok. Dan pati si katayo manukukmat. Tanon saman mamablinto aso belas. Numaminsan nakukulangan ni susay supply. May NFA rice nun saman nulabay mo sumakasaliw na NFA rice ta siyempre atanot mamura. Ni baga tayon affordable. At nakaukulan susay umpila. Maong laba no umpila ka kumon at dakal susay na saliw mo. Umpila ka lang tinansaman, limitado ni. Susay na saliw iya NFA rice. Katon tapen dyan untan at naiwasan susatan ya problema. At walan inimplementa susatay rice tarification law noong 2019, first quarter of 2019, wag tayo nalilingo, bulan na marsutan. At panahon lang ng Presidente Rodrigo Duterte. Yan iner, dyan para maglay na satay rice tarification law, amay inekal sa may tatawagan ya quantitative restrictions. Sa ilabay itong ibaga, may karakal na sa importasyon at inekal tapan dyan untan at undakal sa may importasyon na beras, undakal sa supply o mura susay presyo na beras. And in return,
May nakolekta balot na gobyerno yabuis amay taripa manlapo od saray importers at sikatutan so part of that at ipawil od saray dumaralos od panamagloy na pangiter na saray farm inputs singa saray librin abono, librin bini, may farm equipments yausar na saray dumaralos yasatan at iter na gobyerno ya nausar na saray dumaralos tapanjaduntan at man-improve susamay production 35% susamay dati ya taripa pero lapon mablini susamay bulas ya sinsya say ginawa inleksam na gobyerno from 35 I guess ginawan 25 may isang kasamputan ginawa labat ya 15%. Katon say labay tun ibaga may gastos na saray importers may taripa ya babayaran da at umulag. Expecting yan umulag so sa may taripa ya babayaran sa saray importers at minabang met iray konsumidor iya makasaliw na say mamura iya belas. Pero jadbiktutan ay kurang na sa gobyerno sinsya mo ni iya mabli susay belas. Singa papaway aliwan problema susamay supply nag-ingon sa may presyo at singa kontrolado na lamang na saray traders. Mimulaglalantis sa may gastos daod panamagloy na satay ni-reduce inukal ya parte na say taripa tanagmalyo lante from 35 na malyo la 15% labat nakadla sa may 20%. Mablinin siya susay bulas. Katon wala nira sa may kanunutan lang tinatan, iya ibabaga iya amyandaan. Tansay sakid satan at idan na sa may authority so say NFA o say National Food Authority ya manaliw na say manaliw na direkta ya manaliw. Na say ilik may rice production na saray dumaralos tansay NFA susay manlako. Kumon sara tanakanunutan at nawalaan na sa may positibo iya resulta tapyan jaduntan at napalagsab susay presyo na say bulas. Nagkalalula aliwan satan labas say presyo na bulas so atagoy no ag-ingon amin ya presyo na say sasaliwan. Grabe ito so sa may inflation at kaplisan. Sa ikwanda na saray karaklalante agay lay gano na say kwarta. Umpawel so sayan na programa kasumpan labat na pigaran paimano. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan.
Mga kapaborito, bilang pagunita sa Semana Santa, pansamantalang hindi ninyo masusubaybayan ang inyong mga paboritong programa sa April 17, Huwebes Santo, April 18, Biyernes Santo at April 19, Sabado de Gloria. Magbabalik ang regular programming sa April 20, Linggo ng Pagkabuhay, alas 5 ng umaga. Maraming salamat mga kapaborito. Bilis-bilis na dyan na, mga kapaborito. Alas 6:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Macandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Box Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dalupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan sa buong bayan ng Dagupan. Hangaring tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ngay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga Dagupeño. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na samaang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson na iboto. Iboto nating mga Dagupeño. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the Friends of Chito Samson, California, USA. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga taram, Paborito! Tandiyan Orbes Tondo. Paborito! Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito.
Well, walang tila na 35 minutos kasumpalan na alas 6. Mampatuloy sa sayan na programa. Maabigya Kabusan Pangasinan. Pansamantala. Nalapunan alas 6. Yung ganaan alas 7. Siyak so kaulipyo. Kapaborito ding Aquino. At siyempre, kaiba tayo technical side. Si Engineer Rickard Ulanday. Alas 7 hanggang alas 7:30. Talaran nyo mat. Radyo Pangasinan Balita. With Amor Ligaspi Diga. Then alas 7:30 hanggang alas 9. Likna ay Baloy. With Sir Joseph Bacani. Tan kapaborito Joseph Bacani. Tan kapaborito RJ Jimenez. Siya nga pala, binabati po natin, congratulations. At si kapaborito Joseph Bacani being a Daluyon Awardee sa may Best News Announcer. Yan iner at agawa sa may awarding ceremony ng Karuman. Nanunutan ko manaya nun saman during the Espino administration, specifically may panunla ng Governor Amado Pugia Espino III, at wala may gagawin at saray ng Durmaran Baloy regarding may kalinisan Karaban. Yan iner ara may basura or recyclables at sa saliwan na probinsya. At panamaglay na sa may pansalat na sa may nandurumaran items, grocery items, yan na rin pinabangan. Nasaray kabaluyan tayo. Sa kriman ya kurang tapanjaduntan at isa po yun sa akbang ng upang sa ganoon ay mahikayat po naman ang ating mga kabayan na huwag pong basta-basta itapon ang kanilang basura. Yung mga recyclables bagkus ay ipunin nila yan. At sa nakatakdang araw na itinagda po naman ng ating probinsya na magpupunta, may truck na pupunta sa isang bayan, ay kukunin po yan at yun nga papalitan po yan ng iba't ibang mga items na pakikinabangan po naman ng ating mga kababayan. Isa po yan sa hakbang ng ating lalawigang Pangasinan during the Espino administration para po sa kalinisan at sa environmental protection. Walang tila na 38 minutos kasumpalan na alas 6. Sa ikwanto dyan ay DILG to launch infrastructure audit tool. Ono sa balita sa kaya tool walan man assess na sa structural integrity na sa rebuilding in anticipation. At sa may ibabagan 7.2 magnitude earthquake dyan Pilipinas at walang inlunsad na sa Department of Interior and Local Government. Sa kwanto dyan, the Harmonized Infrastructure Audit Tool will establish standards for the evaluation of public infrastructure in terms of vulnerability to high-intensity seismic events. Onong at kinon DILG Undersecretary for Local Government Marlo Iringan na Martes at sa may Second Earthquake Preparedness Summit at Quezon City.
sa pilot testing at ibabagan gawon at Metro Manila, Central Luzon, Tanuntanmet at Calabarzon, Lapu at sa may proximity. O distansya na sa may lugar at sara may ibabagan aktibo iya fault lines. Unang niyo sa balita in partnership with academic institutions sa DILG at mangkaukulan o ang karaw natulog sa 4th and 5th year engineering students at assessment process. Base sa data manlapod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, only ligada 3,200 structures suwalan akalagay o akalanag sa West Valley Fault. Yan iner at 12 to 13% at sa residential buildings at delikado. Tan posible nawalan na sa significant damage nawalaan susamay yugyug. Sa isa ko, yan nanunong nung titsay ay problema. Kabaluyan mira. Tawalara may steel manufacturing corporation. Ya ibabagay yan almuan. Sara may imbubunag iran bulan. Yan iner dakal susara may substandard. Iraya materialis ara may balayang. Ya uusaran adsay construction. Katon kumon, may panggawa usay ay ibabagan assessment at talagan aliwala ba si assessment sa may building wag ingon ipila sa may manufacturers, steel manufacturers no sa may produktura is based on standards. Kasi ang gano impalagay sa kaya struktura bibilang sa kaya building o dino ara may ang gano aray taytay ibagan based on standards pero may inusar iraya materyales at substandard at makapuilam lamang susamay resulta to. Tan kumon ang gapo nuwalay inspection at sara may manufacturers at ang gapo sa may hocus-pocus may tuwa-tuwa ya inspection. So wala na nagawa tapanjanuntan whatever materials manufactured para sa construction at talagang matibay. Pen ang gano'n na walang bibilang na sa tay yugyug no talagang agtan na iwasan at minimal labat so sa may damage. Unlike may agawa od Myanmar yan iner at grabe so sa may danyos in terms of infrastructure. Wala maabasa kasi sa Myanmar and Thailand at nanabay labat. Apektado sa Thailand na sa may yugyug. Pero base sa may nalatawi impormasyon no akin at minimal so sa may damage sa Thailand, it is because sa Thailand at stricton maong at sa tay standard na sa construction. Katon sa may itumbok at sa may standard at pampalagay iray infrastruktura will help tapanjaduntan at na-minimize so anto kamanya danyos no nawalaan na say yugyug.
15 minutos labat las wala nagkakaraan antes na alas 7. Aram nira ya balita, aram nira na impormasyon kabaluyan mira. At sa panasing na eleksyon, ay ibabagay wala may survey yung ginawa na sa social weather station o dino sa SWS. Yan inar at papaway, yan 22% at sa rebutante at suportado da sa may kandidato at manasing yung midterm elections iyawalan na mga itutulak na sa oportunidad at trabaho, healthcare and food security base lang sa may latest SWS survey. Siyempre, importante sa may trabaho. Nakaukulantan. Sa mahirap sa may anggapoy trabaho. Actually, ang gano walay trabaho because of a high inflation at agaylay irap ninsin siya na sa may man budget. Diyan sa salitan survey, wala ba 91%? So, mangibabaga, ya gusto na so kandidato, ya mas maksil so sa may pangitulak ni paakar at say abiglamantan seguridad. At ibabagan 90% para sa pantay i-access na sa edukasyon. Naruman sa Pinoy yung susuporta sa kandidatong target ya bawasan so sa bawasan ang gutom at kahirapan na may 86% noong Marso, mas mataas ito ng 83% noong Pebrero. Sa bagay, amin na kandidato mo't mangibagaya gawon dan amin so sara may gawon da sara may purmisa. Tapan dyan untaan at untulong ni paakar at sara tanan nandurmaran aspeto. Iyan nakaukulan at panagbilay na sari totoo. Siyempre wala ramay sincero. Iya talagang na aramay purmisa da at gawon da mo sa may pulaing tapan dyan untaan at talagang untulong. Pero oy lako mo ang kapure kandidato ay anggad purmisa labat. Nanunutan ko man na during the 2022 elections. Wala may purmisa, ibabagan trabaho na agaylay karakal sa iter jaod Pangasinan. Bangbalot ang ginawa kayurong ditanod Kapitulyo. Amay-amay empleyado lalaingon sa inuukal. Aramay empleyado na Kapitulyo ya jab pakalikas dahat agda kaiba. Empleyado na Kapitulyo ya pakalikas dahat ag simuporta od sikara inuukal dara. At trabaho to dakel so sa may apagpag dakel sa apalasipas iraya empleyado na sa Kapitulyo kayurong na sa kaplusan iya gobernador. Wala nira may purmisa ya economic zones at nandurmaran balay nandurmaran lugar dyan Pangasinan. Dakal mo't yung manaalagar to siyempre dakal sulabay to'y makapantrabaho. Pero angga pumot lamang. Panaulante na sa may basing kabel, siyempre wala ra may luluganan.
Yan iner, walay public address system, wala rin speakers. Yan iner at ibabando sa kangaranan na sara may kandidato. Wala ra may umbatik per pirmiro dalabat sa ibabaga. Ang bayan ay aasinso. Wala mo't imay wala mo't iramay konsihalya sa akakargad sa may poster da. Ipagpatuloy ang kaunlaran kwanto. Katun wala ra may mang comment agay mo't lara yan poster kwanda. Singa amay ara yang konsihalayot agay lay kabalog na ang Bagdad pa nagbilay mo. Sa ito tuwa, wala ra may kandidato ya teputan nyo pa sa sarilyo ang gano arto ang babati ka konsyalay. Gano ditan bibilang ud mapandan. Anto sa may balbalog ang bagyo ud panagbilay na saray taga mapandan. Katuan na ditan ud bali na mapandan wala ra may incumbent. Walura sa may incumbent pero sa ibabagaran duara sa may matunog amay maknol ay ang aran ibabagaran na siguradon makapawil ay agtayo ya ikakampanya kasi narirengol timot labat agtimot agdatimot agdakmut kabat agdamut kabat siding Aquino pero amay incumbent ya sa kuya BE ditan actually sakitan female councilor ditan bali na mapandan tanuntan met sa may datin timagam ya male councilor y independent. The rest ara may nakukuran ya animira aglabat anta ang ibabagaran ang gapula wala na pong katiyakan kung makakabalik pa yung 6 na konsyal na incumbent dyan po sa bayan ng Mapandan. Apatira so kandidatan biidtan. We have incumbent Councilor Alice Mariano Agustin, then former Vice Mayor Shoni Kalimlim, si Doktora Di Guzman, si paman ni Sakoy. Wala may retired principal ditan. Si alingunan ko lang first name to ya, Mamayson. Yung tatagam ditan. Ay kuanda impano say unlabot ya BE ya councilor ditan duara. The incumbent dan siguro amay aramay talura walay makaloob aya Sakoy. Talaran nyo, Kabalayan Mira, alas 7 hanggang alas 7:30. Radyo Pangasinan Balita with Amor Ligas Pidiga. Alas 7:30 hanggang alas 9. Likna ay Balay with Kapaborito Haji Jimenez tan Joseph Bacani. Panaunla na sa may graduation, Kabalayan Mira, wala ray nagawa yung graduation by within this month. Aram mga first week of April. Taipawila so sa may ay arap na yung school year 2025-2026 at ipawila so sa may dati calendar year nasa DepEd o sa Department of Education. Ipawila sa may Hunyo
si start na klase tanong nanunutan katon ginawa so sa may impang alis na sa may igapo na sa klase manlapod sa may dati ya Hunyo at ginawa ya Agosto wala nira may proposal nun sa man ya Setyembre lapod ibagaran na amay start na klase at dakal sa suspensyon at amay Hunyo at mabutbut sa suspension na sa klase lapod sa sitwasyon na sa panahon ibagaran panaoy mamauran. Pero ang gano agda inuman kasi sa August and September, August ya gapo at panahon mo na sa bagyo. Pero intuloy man ya Agosto hanggang nun bimayag at singa umpapaway mabubulan lamang sa suspension ang gaman at ginawa iya say start na say klase at Agosto. Katon sa tanot kinalkalnaan ay inadjust. Katon ay 2025 school year 2025 hanggang 2026 at ipawila. Sa may start na say klase at bulan na say Hunyo. Katon kaya may panahon na sa gastusan kasi during graduation at talagang manggastos ira atateng. Especially jarad kolehiyo at balbalag sa aming graduation fee. Thousands of pesos mat. So say gastos. Then kasumpalan na sa klase, short vacation, start lamot na sa klase, panibagong gastos po naman ng mga estudyante, panibagong gastos po naman ng mga magulang. Pero alam po naman natin na, na kahit anong hirap ng buhay, marami po sa ating mga kabayan, tayo pong mga magulang, ay talaga po naman magsisikap ng upang sa ganon ay makapag-aral po naman ang ating mga anak. Meron pong kasabihan na wala kaming maipapamana sa inyo ang gapoy ni patawir min arumod si kayo nag-ingan satay edukasyon nyo labat. Kaya dapat lamang po na yung pong ating mga magulang o yung pong mga estudyante habang tayo po ay pinag-aaral ay manaral tayong maong ag tayo sasayangan susamay panahon. Kadyan sayang panahon mairap susamay ang gapoy puunan tansay balbalag ya puunan no mairap subilay at satay edukasyon. Walay nakukiraan ya 2 minutos antes na alas 7. Jada ngaranla na saray regular anchor at sa programa na maabig ya kabusan Pangasinan. Kapaborito Errol Jurado tan kapaborito Dennis Muhares. Ako po naman ang inyong kaibigan ng inyong lingkod sa amigo radyo Magterio Lingkod ng Aquino. Mangititilak na maabig ya kabusan at si kayo namin. Dan dyan technical side, ako ulit tayo, Engineer Rickard Ulanday.